Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Malos. Taong 1955, Santa Elena, Camarines Norte. Magdadalawang taon na ang lumipas, magmula noong naulila ng lubos itong si Malos. Ang kanyang pamilya, nasawi sa dating pamamahay nila, buhat sa pagguho ng lupa. Marami mang kababaryo ang tumulong, hindi yun naging sapat para may mailigtas na kahit isa sa mga ito. Ang ikinasakit pa ng damdamin noon ni Malos, wala siyang nagawa para sa kanyang pamilya. Nagkataon kasi noong papauwi pa lamang siya, galing sa kanyang trabaho. Hindi naman niya inaasahan na guguho ang lupa sa lugar na yon, kahit isa't kalahating araw nang umuulan. Bukod kasi sa marami doong puno, alam din niyang matigas ang lupa na nasa ilalim nito. Ang pinaghinalaan noon ni Malos na dahilan ay yung malakas na pag-agos ng baha sa sapang malapit sa kanilang lugar. Halos inabot din sila ng ilang araw kakahukay, pero dahil sa kapal ng lupa na dumadagan sa kanilang tahanan, bigo na nila yung maialis pa. Dagdag pahirap rin sa kanila yung malakas na buhos ng ulan na parabang walang balak tumila. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na itong si Malos na itigil ang operasyon. Naniniwala siya, mas gugustuhin doong magpahinga ng pamilya niya kesa ilagay pa ang mga bangkay nito sa sementeryo. Hindi naman yun problema, lalo pat malayo naman ang kanilang pamamahay sa mismong baryo. Ang ginawa noon ni Malos, lagyan na lamang yon ng 5 krus, simbolo kung ilang buhay roon ang nawala. Sa paglipas pa ng mga araw, pabalik-balik pa rin siya sa lugar. Dala ng kanyang kalungkutan, hindi na siya nakakain ng tama ni nakakapasok sa kanyang trabaho. Sa isip-isip niya kasi, wala nang saysay ang buhay niya dahil sa mga nangyari. Ilang beses na rin niyang sinubukang magbigti pero sa kasamaang palad, hindi niya yon magawa-gawa. Kung hindi kasi may nakakakita sa kanya, yung taling ginagamit niya, napuputol na lamang ng kusa. Magmula noon, tinanggap na niya na hindi pa siya pinahihintulutan ng Diyos na sumunod sa kanyang pamilya. Itong mga panahong ito, medyo nasa maayos pang kalagayan itong si Malos. Para hindi siya mangulila, nagtayo siya ng bahay malapit sa sentro ng baryo nila. Humanap din siya doon ng mga kabarkada na siya namang naging katuwang niya sa mga sandaling nakakaramdam siya ng lumbay. Para kay Malos, mahalaga ang mga ito, lalo pat yon ang pumapawi sa kanyang kalungkutan. Hindi na mahalaga kung akuin niya ang lahat ng gastos sa kanilang pag-inom, basta ang importante, makaraos siya sa araw na yon. Akala niya hanggang doon na lamang iikot ang buhay niya, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron siyang makikilalang tao na magpapamulat ng tuluyan sa kanyang kamalayan. Isang hapon, habang naglalakad itong si Malos pabalik sa kanyang pamamahay, may nakasalubong siya ng isang lalaki na merong pasang-pasang tuba galing sa bundok. Pagsilay naman niya sa dala nito, agad naman niya yung nilapitan para sana bumili. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman yung napatigil habang dahan-dahang ibinababa ang dala nitong alak. "Magkano yan, Manong?" tanong ni Malos sa lalaking yon. "Pasensya na ho kayo, hindi ito pang benta. Marami pa akong sinalok sa bukid. Kung gusto ninyo, sasamahan ko na lang kayong kumuha. Pero hindi ngayon, baka sa mga susunod na araw pa." Sagot naman sa kanya ng lalaki. Nang marinig naman yon ni Malos, hindi talaga siya tumigil hanggat hindi siya nakakakuha ng kahit 1 galon lang. Dala ng kanyang kakulitan, inabisuhan naman siya ng lalaki na hintayin ang pagbalik nito kung hangad niya talagang makakuha ng tuba.
Dagdag pa nito na, bagaman nais siya nitong pagbigyan, hindi yun maaari, lalo pat may pagmamay-ari na ang mga tubang yon. Mariin din itong inilahad sa kanya. Bayad na ang mga galon, kaya hindi niya na ito pwedeng ibigay kung kani-kanino. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa itong si Malos kundi ang maghintay. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, sakto naman ang pagdating ng lalaki, kaya ang ginawa nila, mabilis na umusad patungo sa paanan ng bundok kung saan yon nagsasalok ng mga tuba. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Sa kanila kasing paglalakad, napapansin noon ni Malos na patungo ito sa dati nilang bahay na tinitirahan. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, hindi na rin yon nagpaligoy-ligoy pa. Ayon dito, kilala niya si Malos at ang buong pamilya nito. Noong doon pa kasi sila tumitira, madalas siyang napapadaan sa lugar na yon. Pagtatapat pa nito sa kanya na, maging siya man, labis na nalulungkot buhat sa pagkawala ng kanyang pamilya. Dagdag pa nito na, hindi yun naniniwala na namatay ang pamilya niyang yon buhat sa insidente. Malakas kasi ang kutob nito, meron doong nangyari bago pa man gumuho ang nasabing lupa. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na sasabihin yon ng lalaki. Pagsilay naman niya sa mga mata nito, seryoso naman siya doong nagtanong ng, "Anong nalalaman mo? Bakit ganyan ang pananaw mo sa nangyari sa pamilya ko?" Matapos namang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman yung lumapit sa kanya na para bang meron yung nais sabihin. Pagsilay naman doon ni Malos, tahimik lang naman siyang nakiramdam ukol sa kung anong bagay na ilalahad nito. Maya-maya pa, bumulong naman yun sa kanya ng, "Pagbalik ko na sasabihin sa'yo. Sa ngayon, ikaw na muna ang bahalang magpasya sa kung ano man ang iyong makikita. Hindi ako pumayag na dalhin ka rito kung wala akong nais ipatuklas sa'yo. 2 taon akong nanahimik. At ngayon, handa na akong ibahagi ang mga nalalaman ko." Nang marinig naman yun ni Malos, minabuti naman niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad. Maya-maya pa, nang marating na nila ang paanan ng bundok, doon bumungad sa kanila ang napakadilim na paligid. Sa unang tingin, wala ka namang makikitang kakaiba roon, pero kapag pinakiramdaman mo ang buong lugar, meron kang mapapansing kakaiba. Sa pagmamatsyag doon ni Malos, napansin niyang may parte ng lugar na yon na dinaraanan ng mabigat na simoy ng hangin. Gayunpaman, pinili pa rin nilang pumasok sa nyugan para isagawa ang kanilang binabalak. Habang abala sa pag-akyat ng nyug ang lalaki, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makababa na ito, agad naman nilang inilipat ang dala nitong tuba sa galon niyang hawak-hawak. Matapos nun, nagmamadali naman silang tumungo sa ikalawang nyug para kumuha ulit ng mga nakasalok. Subalit, nang akmang papaakyat na roon ang kaibigan niya, bahagya naman yung natigilan matapos nilang makarinig ng isang malakas na pag-atungal. Ayon sa kanya, para yung sigaw ng isang lalaki na pinapahirapan. Hindi rin nila mawari kung malapit lang ito, gawa ng umiikot ang boses nito sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali namang bumaba ang kasama niya para abisuhan siya na umuwi na sila. Dagdag pa nito na, hindi na makakabuti kung magtatagal pa sila sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Malos ang sinabi nito, nagpumilit naman siyang ipakuha ang inaakyat nitong tuba. Gawa ng hindi nga noon nangangalahati ang nasa loob ng daladala niyang galon. Subalit, pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang nais mangyari, nagpumilit yung umuwi na. "Nasisiraan ka na ba ng bait?
Gusto mo bang mamatay tayo rito para lamang sa tubang yan? Hindi mo ba narinig? Malapit na sila. Konting minuto pa, madadatnan na nila tayo rito. Sinasabi ko sa iyo, Malos, hindi mo gugustuhin na makita ang mga nilalang na yon. Tensyonadong wika sa kanya ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong pagkuha ng galon mula sa kanyang kamay. Matapos yan, nagmamadali naman yung tumakbo papalabas ng nyugan. Hindi na rin ito dumaan sa kanilang dinaanan dahil naniniwala ang lalaki na sa lugar na yon ang mga nilalang. Sa kanilang paglalakad, naging madalas na ang pagrinig nila ng mga kakaibang atungal sa buong paligid. Hindi naglaon nang akmang papalabas na sila sa nyugan. Bigla naman siyang hinawakan ng lalaki sabay tungo sa talahiban. Pagkubli nila roon, laking gulat na lamang ni Malos nang masipat niya ang iilang mga taong naglalakad di kalayuan sa kinaroroonan nila. Noong una, hindi niya pa yun namumukaan, pero makalipas pa ang ilang minuto, bumungad sa kanya ang pagmumuka ng kanyang anak na matagal na niyang hindi nakikita. Maya-maya pa, doon na rin niya nasipat ang mukha ng kanyang asawa na para bang wala sa sarili. Habang naglalakad yon, para yung isang uri ng nilalang na wala na sa tamang kaisipan. Nakakapangilabot din ang wangis nito, gawa ng bukod sa parang kuba yon kung maglakad, namumula rin ang mata nito na siya namang nangingibabaw sa gitna ng kadiliman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, halos hindi pa rin makapaniwala si Malos sa kanyang mga nakikita. Yung pakiramdam niya noon, parang isang panaginip lamang ang mga bagay na yon, pero naniniwala siyang yon ay totoo. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, bahagya naman niyang naramdaman ang pagkalabit ng kanyang kasama. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman yung nagsenya sa kanya na umusad para makalayo na sila. Matapos naman itong maunawaan ni Malos, pinilit naman niya noong sumunod sa daang tinatahak nito. Hindi naglaon, awa naman ng Diyos, nakalabas sila ng ligtas sa lugar na yon. Yun nga lang, ang lugar na kanilang napuntahan, milya-milya ang layo mula sa kanilang baryo. Gayunpaman, ipinagpasalamat pa rin nila ito, lalo na't walang nangyari sa kanilang masama. Maya-maya pa, nang muli silang magkaroon ng lakas, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Dahil sa layo ng lugar, inabot sila ng hating gabi bago marating ang kanilang baryo. Sa pagdating naman ni Malos sa kanyang kubo, nagmagandang loob naman siya sa kanyang kasama na doon na magpalipas ng magdamag para makapag-usap sila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman yun tumanggi, gawa ng aminado ito na hindi na rin yun makakapasok sa kanilang tahanan. Matapos naman nilang magkasundo, agad naman silang tumungo sa nag-iisang silid ni Malos. Pagkahiga nila roon, seryoso naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa lalaki, matagal na panahon na niyang alam ang tungkol sa bagay na yon. Ngunit kaya niya ito hindi masabi kay Malos, gawa ng natatakot din ito para sa kanilang sariling kaligtasan. Ang mga nilalang kasing kumuha sa wangis ng pamilya niya, nakatira lamang sa kanilang baryo. Kung agad niyang ipapakalat ang tungkol doon, hindi malabong pagdudahan siya ng mga ito. Dagdag pa ng lalaki na, bago matabunan ng lupa ang bahay nila, patay na ang pamilya niya. Kaya rin nila yun pinaguho, gawa ng nais ng mga nilalang na itago ang kanilang mga kasalanang ginawa. Dahil na rin sa lakas ng mga ito, kaya nagawa nilang maging posible ang imposible. Alam mo, Manong, 2 taon akong binangungot dahil sa mga nakita kong yon. Ngayon siguro matatahimik na ako, lalo na't alam mo na ang tungkol sa tunay na nangyari.
Sabihin mo, ano ngayon ang gagawin mo? Wika ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman ni Malos ang sinabi nito, napabalikwas lang naman siya ng pagkakahiga, gawa ng hindi niya maatim na ganun pala ang dinanas ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, matatanggap niya pa sana kung pawang aksidente lamang ang nangyari sa mga ito. Pero dahil sa mga nalaman niya, hindi siya papayag na basta na lamang niya yung palalampasin. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtitigan naman nilang dalawa, seryoso naman siyang sumagot doon ng, "May kilala ka bang antingero? Bala ko sanang magsanay sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ang gusto kong mangyari, ako mismo ang papatay sa mga demonyong yon." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang inilahad ng lalaki ang tungkol sa lolo nito na maraming kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Dagdag pa nito na hindi siya roon mapapahiya, lalo pat marami na rin yung napatunayan. Matapos naman yung marinig ni Malos, agad naman siyang nagpasya na bisitahin ang matandang yun kinabukasan. Sa paglipas pa ng mga araw, maraming ginawang pagsubok itong si Malos maging disipulo lamang ng matanda. Kahit napakahirap ng mga ipinapagawa nito, hindi naman niya yun gaanong pinansin dahil ang tanging nais lamang niya makapaghigante sa mga nilalang na nagkasala sa kanyang pamilya. Ilang buwan pa noon ang lumipas, marami nang natutunan itong si Malos. Kahit may mga pagkakataong bumabagyo noon sa kanilang lugar, hindi pa rin siya tumitigil sa kanyang pagsasanay. Halos lahat din ng may hirap na pagsubok kinakaya niya, makuha lamang ang titulong disipulo ng matanda. Sa maniwala man kayo o hindi, 4 na taong tiniis ni Malos ang hangarin niyang makapaghigante. Sa loob ng 3 taon, purong pagsasanay lamang ang kanyang ginawa. Nang mapagtanto naman ng maestro niya na handa na siya, doon na nito ibinigay sa kanya ang isa sa mga pinaka-iniingatan nitong mutya. Tanggapin mo ito, iho. Medalyon ng Birhen na nakuha ko sa tae ng kalabaw sa mismong araw ng Biyernes Santo. 1.5 dekada na yan na pagmamay-ari ko. Ngayon napapanahon na para ipasa ko yan sa iyo. Batid kong nagsanay ka para makapaghigante. Tamang-tama ang medalyon na yan para sa hustisyang hangad mong makamit. Wika ng kanyang maestro habang iniaabot sa kanya ang isang supot na naglalaman ng isang maliit na medalyon. Matapos naman itong makuha ni Malos, agad naman niyang naramdaman sa kanyang katawan ang bisa nito. Hindi niya mawari pero sa puntong hinawakan niya ang bagay na yon, bigla na lamang gumaan ang kanyang pakiramdam. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang napasilay sa matanda, masayang sumasagot ng, "Salamat ho, maestro. Tatanawin ko hong utang na loob ang lahat ng ginawa ninyo para sa akin. Sa loob ng ilang taon, hindi mo ako pinabayaan. Maraming salamat." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong niyakap habang inilalahad sa kanya na tungkulin ng isang magulang na protektahan ang kanyang anak. Maya-maya pa, matapos naman ang seryoso nilang usapan, agad namang umalis si Malos sa bahay nito para bumalik na sa kanilang baryo. Nang makabalik na siya sa lugar, agad naman niyang pinuntahan ang dati nilang tahanan. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, pansin na pansin naman niya ang pagkubli ng kalikasan sa lugar na minsang naging parte ng masaya at masalimuot niyang alaala. Masakit man para sa kanya na balikan ang lugar na yon, alang-alang sa inaasam niyang hustisya, napilitan siyang gawin ito. Pagkaraan pa ng ilang oras na paghihintay, sumapit na nga ang takip silim. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, ramdam naman niya ang tila bang napakabigat na presensya sa lugar. Maya-maya pa,
Doon na dahan-dahang napatayo itong si Malos nang makasilay siya ng isang nilalang na naglalakad habang umiiyak. Sa estado nito, napakalayo nito sa isang ordinaryong tao. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman niyang ipinulupot sa kanyang kamao ang medalyon ng Birhen na ibinigay ng kanyang maestro. Matapos naman niya yung gawin, nagmamadali naman siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng nilalang na yon. Hindi naglaon, pagsilay naman ito sa kanya, nag-aangil naman yung tumakbo, sabay lusob patungo sa lugar kung saan siya naroon. Dahil dito, maigi namang naghintay ng pagkakataon si Malos para tagain ang nilalang na yon. Sa pagharap naman nilang dalawa, walang habas naman niya yung pinagtatataga na siyang naging sanhi upang kumalat sa buong paligid ang nangingitim na nitong dugo. Pagbagsak ng nilalang na yon, pinugutan niya pa yun ng ulo, sabay takbo patungo sa paanan ng bundok kung saan niya nakita ang mga nilalang na kawangis ng kanyang pamilya. Habang binabagtas niya noon ang daan, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, nang marating na niya ang nyugan, doon tumambad sa kanya ang 8 nilalang na tila bang nagpapagala-gala lamang sa lugar na yon. 5 sa mga ito, kawangis ng kanyang pamilya, habang yung 3 naman, kawangis ng iilan sa mga kababaryo nila na alam niyang ilang taon na ring nawawala. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang naramdaman kundi matinding galit. Buong buhay niya kasi, hindi niya sukat akalain na gano'n ang mangyayari sa kanyang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatim ang mga nakikita niya, nagpasya na siyang sugurin ang mga ito. Habang tinatahak niya ang daan, panay naman ang pag-angil ng mga nilalang na parabang hindi pa siya nito nagagawang masilayan. Sa puntong yon, nanumbalik na naman ang mga bagay na inilahad ng kanyang maestro noong nagsasanay pa lamang siya. Ayon dito, maaaring bulag na ang mga nilalang na yon dahil sa pananatili ng mga ito sa katawang hindi naman nila pagmamay-ari. Dagdag pa nito na, likas na rin doong manghina at mawala ng mga pandama buhat sa katandaan ng kanilang mga katawan na tinatangan. Mariinding inilahad ng maestro niya na ang mga ganoong uri ng aswang nahanay sa lahi ng mga balbal. Tinatawag nila itong anloy-anloy, isang uri ng nilalang na kumakain ng laman loob ng tao. Kapag nalinis na nila ang sistema nito, doon papasok ang mga orihinal nilang anyo. Sa estado ng kanilang pamumuhay, maikukumpara mo sila sa mga umang o komang. 3 taon lang din ang bisa ng kanilang mga sinisidlang katawan, pero sa oras na wala pa silang nahanap na kapalit para rito, mananatili sila roon gaano mang katagal bago sila makahanap ng bago nilang mabibiktima. Napakasensitibo kasi ng mga anloy-anloy sa oras na hindi yun nakakapasok sa isang katawan ng tao. Madali lang din silang magagapi sa ganoong estado. Ayon pa kay Malos na ang mga anyo nito, sa oras na wala yun sa kanilang ginagamit na katawan, may hahalin tulad mo yon sa isang gabalding laki ng paniki na merong napakaraming galamay sa may bandang puweta nito. Ang mga galamay na yon ang kumokontrol sa katawan ng kanilang biktima para sumunod sa mga utos nila. Mahina sa mahina ang anloy-anloy, pero peste ito sa mga tao. Bukod sa kaya nilang makapamuhay sa mismong baryo, wala ring makakatunog sa kanila, lalo na tuwing umaga. Kung pagbabalat kayo lang kasi ang pag-uusapan, matatawag na dalubhasa ang mga ganoong uri ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban ni Malos, wala namang nagawa sa kanya ang mga nilalang na yon. Kahit tumatakas na ang mga ito, pilit niya pa rin yung hinahabol para pugutan ng ulo. Sa loob ng 1.5 oras, nalipol niya ang mga anloy-anloy na nagtatanga ng katawan ng kanyang pamilya.
Matapos naman niyang mapaslang ang mga ito, agad namang naagnas ang katawan nitong tinatangan. Ordinaryong pangyayari lang yon, lalo pat ilang taon na din itong ginagamit ng mga nilalang. Lumipas ang gabing yon, nalagay na nga sa tahimik ang buhay ni Malos. Pakiramdam niya noon, kakamatay lang ng kanyang pamilya. Bagaman mahirap pa sa kanya ang lahat-lahat, pinili niyang umusad alang-alang sa kanyang sariling buhay. Dahil sa wala na siyang magawa sa kanilang lugar, naglakbay siya ng naglakbay para pumatay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi naglaon, kinatakutan na rin siya ng mga ito hanggang sa maging bantog na siya sa iilang karatig lugar ng Camarines Norte. Pero alam niyo, pinuno, na kahit marami nang napaslang na nilalang itong si Malos, hindi niya pa rin maibalik ang kaligayahang minsang ninakaw sa kanya ng mga nilalang na tinatawag na Anloy. Anloy. Okay. Opinyon ko sa kwento. Bagong lahi na naman tayo, no? Anloy-anloy. Pero para sa akin, hindi siya bago. Kasi nililinya siya sa pamilya ng mga balbal. So parang category lang siya siguro, no? Pwedeng ganun. O isa sa mga klase ng balbal. Nakaparehas naman nila ng way ng pagkain pero may ibang karakter. Kasi yung mga anloy-anloy sumasanib daw sa kinain nilang laman loob. So ibig sabihin, once na kinain ng anloy-anloy yung isang tao, tatanganin nila yung katawan na yun. 'Di ba? Pero ang tanong ko ngayon, kung tanga na nila yung katawan na yun, tapos kailangan nilang kumain ulit, paano yung bangkay ng tao na kinain nila? Lilipat sila ron? Parang hindi Kasi napansin ko sa kwento, pinatay ni Malos yung mga anloy-anloy na nasa katanguan, na nasa kaanyuan ng pamilya niya. 'Di ba? So paano yun? Mag-i-stay doon yung anloy-anloy hanggang sa hintayin na lang nilang mamatay sila? O may part lang dito na medyo hindi ko naintindihan pero naipaliwanag naman ni Malos o nung matanda. Diba? Pwedeng ganun no? Pero yun nga, gaya nga ng sabi ko, nakahilera o nakalinya lang siya sa pamilya ng balbal. So para sa akin, hindi siya bagong uri ng aswang o bago sa pandinig nating aswang. Siguro yung pangalan lang, pero nasa pamilya to ng balbal. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.